Ayan at magpapasalamat po kami, ma. Nakaligo na si Mrs. kasi punta na kaming PGH para check up. At ako mamaya pagkatapos ni Bayaw. Muli maraming salamat po talaga sa napakalaking tulong na binigay mo sa amin para meron kami pang budget dito. Kasi puro palabas yung at wala naman tayo ditong income. Kung hindi dahil sa inyo, mayroon kaming pang budget, pamasahe, pabalik-balik doon, tapos pauwi namin sa Bicol. At yun. At kung baga yung yung binibigay nyo sa amin ay inaano rin namin, kung baga binabudget, tinitipid na makaabot hanggang makauwi ng Bicol para makadugtong rin para sa sunod kong sahod. Ma, salamat ka, ma. Ay, syempre, thank you po so much talaga kasi siwala pag alis natin, di ba? Ayan po, good morning Luzon, Visayas, Mindanao. Good morning po sa inyo lahat, mga kaparing Jason. Yung araw ng Biyernes at maaga tayong gumising kanina pa. Di na ako nag-vlog kanina kasi madilim pa dito kasi may tulog pa. Kaya kumain si Miss kanina mga bandang 8 at ako bumili ko ng loto dun sa labas. Ngayon time check natin ngayon ay 9:04 na. Bali punta kami dun sa Palawan ni Bayaw. Kasi mga 11 biyahe na kami papuntang PGH ni Mrs. Punta kami dun sa Palawan Express kasi may kukunin kami. Ngayon, maraming salamat sa sponsor na nagbigay sa amin yan. Kaso kay Bayaw pinagpangalan kasi pinadala pa yan nung nasa ospital pa kami. Kasi kung sa akin ipangalan o kaya kay Mrs. hindi rin namin makukuha kasi nasa ospital nga. Tapos ngayon naman si Bayaw may pasok. Kaya ngayon pa lang namin makukuha. Nung isang araw kinukuha na sana. Kaso nagka-problema yung remittance ba yun? Yung code pa, may maling isang numero. Ayun, maraming salamat sa sponsor na nagbigay sa amin yan, nag-send na ayun, shoutout po sa inyo. Maraming salamat sa pamilya nyo at sa tulong sa amin. At ayaw niyang magpabanggit kung sino man po siya, pero lagi po siyang nanonood sa mga vlog ko. Nandyan siya lagi sa pag nagla-live. Yan. Maraming salamat po. At pasensya na po at ngayon pa lang namin kukunin. At sana makuha namin ngayon na kasi kagabi nag-message siya kay Mrs. na pag magka-problema pa rin magsabi ka agad para puntahan niya raw sa remittance. Man, kukulo na mo. Maligo ka na. Ano mo muna tayo? Maligo ka na para pag dating namin nakaligo ka na, maligo na rin ako. Ayun po, thank you po talaga. Maraming salamat at God bless po, God bless. Bahala na po sana marami pang blessing na dumating din sa inyo. Para at sana laging malakas yung katawan nyo dyan. At ingatan sana kayo ng ating Panginoon. At salamat sa mga nakausap natin kagabi. Diba daling araw na pala yun eh. Daling araw. Kaya ako kahit puyat talaga ako, parang sanay na yung ko eh. Katawan ko nababaon talaga kahit walang alam. Kumain na ako kanina, higa lang. Nakainom na siya ng gamot. At ngayong araw na to, sunod natin na vlog, makikita nyo na wala na siyang maskara. Wala nang takip. Yan ata yung pinakamasakit sa lahat kasi natagalit yung tahi. Makita natin yung tahi. Di, kunti lang. Yan may para makita nyo. Sa ngipin nyo, yan may sinulid Diba yung kulay itim na yan sa yan po yung sinulid. Diba? Palabas na kami ni Bayaw. Morning side. Ito, bilog. Ang labas na ito. Alalusan ko na.
Binabahan ba yun, ano? Binabahan din. Hanggang sa likod pa. Hanggang sa katuwod na sa tudaman pa. Oo. Hanggang sa tuluwasan. Mababa dito eh. Kalintong. Punta kami ng Kalintong. Chikis. Ang bilas kumakain mo dito. Ito yun, no? Itong tuloy na to dati nung ano, Kondoy. Ano to? Boundary ng Kalintong. Halos nawala to. Yun, apaw. Apaw talaga. Lagpas tao dito sa ibabaw. Tapos ito dati nung dito pa kami. Oo, Mandaluyong. Mandaluyong. Ito yung boundary ng Mandaluyong, Santa Mesa. Dito ka dating trabaho, no? Jollibee? Ay, doon pala ganito. Ayan, puntang Santa Ana Hospital. Dito naman nanganak si Mrs. Dito pinanganak niya yung anak namin. Santa Ana Hospital. Mula rito sa kanto na yan hanggang Hospital ng Santa Ana, tinakbo namin yan ni Pula nung nanganak si Mrs. kasi galing kami Paranaque, may kinuha ko na pera kasi si Mrs. nasa hospital na. Layo niyan, tinakbo namin yan ni Pula. Traffic, kailangan ko makapunta agad dun sa ano. Yan yung marketplace, oh. Marketplace. Doon ang pag diniretso yun papunta ng San Juan. At dito na po kami sa Palawan. Ayan. Palawan Express. Kalintong. Ayan. Tingnan mo ba yung kinuha ng pera. At mayroon din pala dito daang bakal. Tulad dun sa bato. Daang bakal. Tapos nakuha na namin yung pera. Bali yung mali pala nung nakaraan, yung isang digit lang sa ulihan. At nakuha na po. Maraming salamat po sa tulong. Kasi mayroon na mga pamasahe, pabalik-balik ng PGH at may pambatik kami sa Maynila. Puti na AJB. Ay, pabalik na kami. Opo. Yabi. Hello. Bigawan sila. Nagmumurahan. Pinagbigayan. Sabi mo lang. Grabe. Pagkita yung price. At dadaan kami na botika. Kasi may pinamabili si Miss na tissue. Yan, traffic stop
pala yan dati, oh. Yan ang bumili ng jacket, eh. Ayan, labas po niyan, yung tulay na yan, labas niyan. Ay, yung ano, flyover. Labas niyan, Paranaque na. Oo, ganyan. Cubao. Dati nung dito pa kami, wala pa yan, ginagawa pa lang yan. Ngayon, gawa na. Bago nito, STI. Ha? Lourdes Hospital. Diyan yung ano, nung pinanganak si Miss, diyan siya nag-ultrasound. Oh, private mo. Kung matandaan ko parang 2K yata yung bayad ng ultrasound. Nasa TV. Kita mismo yung mukha. Kasi private. Diyan siya nag-ultrasound noon. Ano? Dun Benito. Parang wala namang ulan, ah. Bukas pa? Galing araw bukas. Taandaan mo kami dito sa Mercury. Ayan, dito na kami. Ma. For you. Ready. Hanggang pinakabili mo. Magdadala tayo ng gamit. Tumawag si mama mo. Tapos si ate na kita Cavite. Diretso. Ang kami ang pag-iwan. Yung, Hindi ko pa isi. kasi pag di raw naglihis. Ito lang muna. Taas talaga. Ang layo. Saturday pa. Mas maganda kung doon na. Kasi kailan ka pa ano. Ayan, at magpapasalamat po kami, ma. Nakaligo na si Mrs. kasi punta na kaming PGH para Ready. check up. At ako mamaya pagkatapos ni Bayaw. Muli, maraming salamat po talaga sa napakalaking tulong na binigay mo sa amin para meron kami pang budget dito. Kasi puro palabas yung ano. At wala naman tayo ditong income. Kung hindi dahil sa inyo, mayroon kaming pang budget, pamasahe, pabalik-balik doon, tapos pauwi namin sa Bicol. At yun. At kung baga yung ano, yung binibigay nyo sa amin ay inaano rin namin, kung baga binabudget, tinitipid na makaabot hanggang makauwi ng Bicol para makadugtong rin para sa sunod kong sahod. Ma, salamat ka, ma. Ay, syempre, thank you po so much talaga kasi simula pag alis natin, di ba? Pabalik-balik, grabe ang suporta. At yun nga po, bigla kayong nagsisend na ganyan, kahit hindi po kami humihingi, siyempre, thank you po talaga. Kasi, hindi na, parang, sa totoo talaga, parang hindi talaga namin kakayanin kung wala po kayo. At, syempre po sa mga prayers and lahat ng tulad ko sabihin. Kasi sana po maibalik namin yung mga kabutihang na ibigay niyo po sa amin. Syempre sa lahat po, sa mga dasal, sa financial, lahat po. Thank you po so much sa suporta, syempre sa paglalim, diba, parati tayo nagpipet po. Kaya thank you so much. Ayan, gusto namin magpasalamat sa lahat ng mga sponsor na tumutulong sa amin na simula hanggang ngayon na operahan na, hanggang sa follow-up check-up na nga, nagtutulong pa rin kayo. Maraming salamat po sa inyo at sana ingatan kayo ni God. At yun, shoutout na lang kasi sabi nung nag-send sa amin nito, at kahit i-shoutout na lang daw sila at ipag-pray namin din sila na lagi siyang malakas, pero ayaw niyang magpabanggit ng pangalan. At siguro mapapanood niyo naman tong vlog na to
At alam niya na kung sino yung tinutukoy ko. Ayan po, shoutout po sa inyo, yung family, sa inyo pong family. Yun, ingat po kayo lagi, God bless, at sana lagi kayong malakas. Ayun, mamaya, pag walang ulan, pag galing ng PGH, daan muna kami ng Quiapo. Yun. Basta lahat ng sponsor, maraming salamat po sa inyo. Ayan po, hanggang dito na ang vlog na to at maraming salamat. Yan, bye bye, God bless, love you all.